Silence, kidlat, bukulan ang ulan na. Nakakalilig, samahan niyo po tayo sa grocery. By the way, ang grocery ko may caramelized chicken. Bye, thank you. Hi mga kalin, nandito po ako ngayon sa grocery. Tara, samahan niyo, punta po tayo dun sa section ng mga chicken. Ayan mga kalin, dito tayo sa counter. Ayan yung pinamili ko. Babayad na po, nasa counter na po ako. Ayan mga kalin, ito yung lahat ng sangkap nating gagamitin sa pagluto ng caramelized chicken. Ito po yung ating isang buong manok. Gagamit po tayo ng soy sauce, yung ating tomato ketchup, yung oyster sauce, gamit tayo ng salt, yung ating ground black pepper, yung ating Coca-Cola. Then, gagamit tayo ng cooking oil. Then, ito yung ating lemon, yung white onion, yung ating white sugar. It's supposed to be mga kanilin, gagamit tayo ng sana ng red sugar, kaso walang red sugar, so pwede na itong gamitin. Then, yung ating pampalasang nam-nam. Nam-nam, bikenemen. Ayan mga kalinlin, just keep on watching para malaman nyo po kung paano ko po siya lulutuin. Yan mga kalinlin, yung ating chicken. Ang sunod na step po natin gagawin ay hugasan ko muna po yung ating isang buong manok. Ayan, hugasan natin ng maayos. Then, saka po, hihiwain po siya ng maliliit. Ayan mga kanilin, ang susunod kong gagawin ay hihiwain ko po siya ng maliliit. Ayan. Ayan na siya. Ayan mga kanilin, yung pagkahiwa natin. Ayan. Ayan mga kanilin, nahiwa ko na siya ng mga maliliit. Ganito lang. Ayan mga kanilin, ang susunod na gagawin natin ay nahiwa ko na yung ito. Lagyan natin ng konting garlic. Ilagay natin dito sa chicken kasi i-marinate natin siya ng 20 minutes para malasa. Ayan. Lagyan natin siya ng lemon. Ayan. Ganyan ko siya. Lagay natin dito.
Then, lalagyan ko siya ng, ayan, ground black pepper, paminta, ayan. Ayan. Then, yung ating pampalasa na namnam, ayan. Halo natin. Then, lagyan ko lang ng kunting salt. Kunting-kunti lang mga kalinling. Kasi baka umalat. Ayan. Kunti lang. So ngayon, malinis po yung aking kamay. Naghugas po ako. So ngayon, hahaluin ko siya gamit ang aking kamay. Ayan. So mga kalinling, imamarinate ko muna siya ng 20 minutes. Then after 20 minutes, ipapry ko siya. O piprituhin ko. Ayan. Ayan na mga kanindin. Ang gagawin natin ay hintayin muna natin ng 20 minutes din. Ipiprito na natin siya. Ayan mga kanindin, mainit na po yung ating kawali. So ang sunod natin gagawin, lalagyan ko siya ng cooking oil. Ayan. Hintayin natin uminit yung cooking oil, nilalagay na natin yung chicken. Ayan mga kanin, mainit na po yung ating cooking oil, so ilagay ko na po yung ating chicken. Ngayon mga kanin, hintayin natin na maluto mo yung ating chicken. Ayan na mga kanin din, luto na po yung ating chicken. So ang gagawin po natin ay isisit aside ko muna po siya. Ayan. Ayan mga kanin, luto na po yung ating chicken. Ayan. Ayan na siya. So ngayon mga kanin, ang sunod natin gagawin ay hiwain ko po yung ating white onion na maliliit. Ganyan lang. Ayan. Okay na siya ganyan mga kanin din. Pero kung gusto nyo gumamit ng normal na sibuyas, okay lang. Ito na siya mga kanin din yung ating white onion. Lagay ko muna siya dito. Ayan. Then, lagay natin yung ating frying pan. So ngayon, ilalagay ko na po yung ating chicken. Ayan. Ayan na siya mga kalinlin. Then, ngayon po ay lalagyan na po natin siya ng mga sangkap. Ayan. Ilalagay ko na yung ating white onion. Ayan. Halo na natin siya.
Halo natin siya mga kalinlin, yung white onion. Then, lagyan natin siya ng 1 teaspoon of soy sauce. Ayan. Soy sauce. Then, ang ating oyster sauce. Ayan. Lagyan ko siya ng 2 teaspoon of oyster sauce. Ayan mga kalinlin. Nalagay na natin. Then, ang sunod natin ilalagay. Ayan. Yung banana ketchup. Ayan. Lagyan din natin siya ng 2 teaspoon. Ayan. Ayan mga kalinlin. Then, ilagay natin yung ating sugar. Ayan yung sugar. Haluin natin yan. 1 tablespoon of sugar. Then, yung last natin na ilalagay ay ang ating Coca-Cola. Ayan. Ayan mga kalinlin, ilalagay ko na yung ating Coca-Cola. Ayan siya. Ayan. Halo ko na siya. Then, lalagyan natin siya ng ground black pepper. So, haluin natin. So ngayon mga kanin, ang susunod natin gagawin ay papakuluan natin tong manok na may Coca-Cola. Nahalo ko na yung lahat ng ingredients. So ngayon, hihintayin natin siyang mag-caramelize. So ayan na mga kanin yung ating chicken. So open na natin yung kalan. Then, gagawin natin ay pakukulaan natin siya mga kanin ng 15 minutes. Hintayin natin na mag-caramelize yung kanyang sauce. Ayan. Ayan na mga kaninling. Tingnan natin yung ating caramelized chicken. Ayan mga kaninling, kumukulo na po siya. Ayan. Ayan, kumukulo na. Hintayin natin mag-caramel yung kanyang sauce. Ayan. Ayan na mga kalinlin. Nagka-caramel na yung ating chicken. Ayan na. Ayan mga kalinlin, luto na po yung ating caramelized chicken. Pwede na po siyang iserve. Ayan po. Ayan mga kaninlin, ito na po yung ating finished product na caramelized chicken. Mga kaninlin, kung nagustuhan nyo po yung aking pagkaluto, huwag nyo pong kalimutang i-like, share, comment, and click the notification below para lagi kayong updated sa aking mga videos. Thank you for watching mga kaninlin. Bye!